lang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Oras natin mga kabisyo, 2:33. Oras para sa lahat ng mga namomblema ng dahil sa AI. Oo, bakit Alam mo, ba? hindi namomblema sila kasi parang yung trabaho ko ba ay AI-proof. Minsan may mga overthinking ako na ganyan. Oo, Katulad na nito. mawawala na sila ng trabaho. Hindi lang ang dami kaya, for example, writers. Oo. I mean, yun yung nakikita ko talaga na Kasi minsan na nga, di ba, nangyayari. tinesting natin na Oo. gumawa ng script. Ang bilis eh. Ang bilis. Ang bilis. Kaya tuloy mapapaisip ka tuloy, hala, paano na? Meron ngang kaya ko pala naalala to. Meron trending na isang newspaper somewhere in Bulgaria ba yun? Parang ganon. Nahalatang yung pagkakasulat ng news, as in printed as in printed copy, ay obvious na na chinat GPT kasi yung prompt yung prompt, may prompt sa dulo, hindi nabura yung prompt sa dulo. Ano yung mga prompt? Yung parang, ano ba yun, do you want to make it more professional? Yan, more or more ganyan? Just let me know. Oh my gosh. Kaya tuloy nung nabasa ko yung parang grabe nakakaya, may trabaho pa kaya the next day itong writer na ito. Pero hindi mo rin madidiscount yung fact na mas napapabilis niya din yung buhay mo. Oo. Siguro kasi may isa sa mga possibility dyan. Halimbawa, siya naman talaga gumawa tapos pinakorek niya lang yung grammar, yung siguro. sentence, tapos hindi niya lang kasi si naiayos. AI bida-bida nagsasuggest yan Oo, parang basta nagsasuggest siya. Oo, gusto mo ba ng Oo, parang meant siya na mag-suggest para mas mapaganda or bigyan ka ng options. Yun. So, wala lang. Isa lang pong pagpapaalala na kapag ikaw ay nagtatrabaho, karirin mo, maging mabuti ka sa trabaho mo. Kasi mahirap na isang araw mapalitan ka ng AI. Yes. Kasi sa totoo, madaming mga trabaho ang pwede nang palitan ng AI. Totoo. Kaya lang, dahil ang boss mo ay may puso para sa kanyang mga empleyado, naniniwala siyang mas mahirap pag wala kang trabaho. 'Di ba? Pero sa totoo lang, yung trabaho mo pwede nang gawin ng computer Pero hindi niya gagawin yon kasi ilang taon na kayong magkasama. Tama. So ang pwede mong ipalit ay good attitude. Correct. 'Di ba? Tingnan mo na nga lang yung mga nauusong mga robot vacuum sa mall. 'Di ba? So Wala ibig na yung sabihin mga wala nang pwedeng dumating mga yung araw na utility. wala nang utility kasi Oo, pwede ng operator robot. na lang. Oo, ang gumawa. 'Di ba? Kaya ang ilalaban mo magandang pag-uugali. Tama. Ganon O na. siya, kami Exit po na kami. magpapaalam na, maratoni na susunod. Ako po si Diego Bandido. Ako naman si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1